Si Ryan Sabando, may inamin po siya sa estado ng kanyang katawan matapos makabalik mula sa injury. Issue kay Chinano Onwuaku ang import ng Goyang Sono na sinasabing naging dahilan ng kanyang matinding pagbagsak, tinalakay din ni Ryan Sabando. Si SBP Chairman Emeritus Manny V. Pangilinan, matindi ang inaasahan sa Gilas, Pilipinas. Inamin din po niya ang dapat paghandaan ng ating kuponan. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming salamat. Matapos dumaan sa masusing pagsisiyasat ng mga doktor, bunga ng kanyang tinamong injury, nakabalik na si Ryan Sabando sa kanyang kupo ng Jung Kwanjang Red Boosters. Kahapon ay nagtala si Renz ng 17 points, 4 rebounds at 3 assists sa panalong itinala ng Red Boosters versus Goyang Sono sa score na 92-87. Bukod sa panalo, tinanghal din siyang player of the game sa nasabing bakbakan. Sa panalong na itala, ano kaya ang nasa isipan ni Renz Sabando? Tutukan po natin si Renz sa report ng spin.ph staff. Masaya lang po ako na nanalo po kami sa aking pagbabalik sa court. Marami pang dapat na i-improve ang kuponan eh. Pero masaya po ako na nanalo po kami. Alam nyo ba, habang tinitingnan ko yung mga highlight ng bakbakan, parang hindi siya nagkaroon ng injury. Ano? Andun pa rin po yung bilis, yung emosyon ng kanyang laro. At of course, yung ability niya sa paglalaro na hinangaan sa kanya ng fans, hindi lang sa KBL, kundi maging dito po sa atin sa Pilipinas, lalo na nagdaang World Cup, di ba? Ibig sabihin, maganda na po yung forma niya ulit matapos siyang magpahinga bunga ng salpukan po nila ni Chinano Onwuaku, ang import ng Goyang Sono na nagmulta na mahigit 2,000 dolyar or 3 milyong won bunga ng insidente. Nakabalik na po siya at handa na po ulit siyang sumabak sa maiinit na bakbakan. Para tanghaling player of the game sa isang bakbakan, nangangahulugang nasa tamang kondisyon at forma ang katawan ng isang manlalaro. Kung si Ryan Sabando ang tatanungin na naging player of the game sa bakbakan ng kanyang kuponan at Goyang Sono, masasabi ba niya na 100% na siya o ang kanyang kondisyon? Si Chinano Onwuaku na naging dahilan ng kanyang injury, nag-usap na ba sila bago ang bakbakan? Ano ang sinabi sa kanya kung meron man? Tutukan po natin si Renz sa report ng spin.ph staff. Sa ngayon, 85 to 90% po. Mahirap na magsalita tungkol sa pananakit sa ngayon eh. Masakit pa rin po kapag nakasandal. Sana matapos ang isang araw na tulog, mawala na yung sakit at makapaglaro na po ako sa EASL. Si Onwuaku, nagsorry na po siya at sabi niya hindi raw niya intention po yon. Sinagot ko naman na wala naman akong personal na galit sa kanya. So base po sa kanya, hindi pa po siya 100% ha. Pero makikita mo yung tika sa andun pa rin. Anyway, base pa rin po sa kanya, okay na po sila ni Chinano Onwuaku. Nag-sorry na raw po sa kanya, di ba? Ibig sabihin, pinatawad na po niya yan. Wala nang dapat ayusin. Natapos na po yung lahat. Nag-move on na si Ryan Sabando, nagpatawad sa lahat na nangyari. Which is sa tingin po natin, maganda po yun. Kasi kailangan niyang gawin yon para mas makapag-perform po siya ng maayos. Ang hirap kasi maglaro kapag may iniinda kang galit sa katawan, di ba? Lalo na kung malimit mo siya mga kabakbakan. So ngayon, looking forward naman si Ryan Sabando dito sa magiging stint po ng anyang KGC or ng Jung Kwanjang Red Boosters dito sa AASL. So good luck kay Renz and hopefully maganda yung maging kampanya po nila. Kung naghahangad na makapaglaro muli si Renz Sabando sa AASL sa kanyang maayos na pagbabalik, kahit inamin niyang hindi pa 100% ang kanyang kondisyon, naniniwala naman si SBP Chairman Emeritus Manny V. Pangilinan na may dapat paghandaan ng Gilas, Pilipinas matapos silang manalasa sa unang window ng FIBA Asia Cup Qualifiers kung saan pinataob ng Gilas ang Hong Kong at Chinese Taipei dahilan para umangat sa 37 mula sa 38 ang Pilipinas sa kasalukuyang world rankings. Sa kanyang pananaw, ano nga bang dapat paghandaan ng ating kuponan? Tutukan po natin si SBP Chairman Emeritus Manny V. Pangilinan sa report ng SBP. Sa tingin ko, yung Olympic qualifying sa Latvia, yun ang dapat paghandaan. July na yon, March, April, May, June, in 4 months nandun na sila. Actually, mabigat po yun, yung susunod na assignment ng Gilas, di ba? Yung Latvia at ang Georgia. Number 6 at number 23 po sa world rankings yung dalawa. Sa rankings pa lang ha, ang hirap tingnan, di ba? Pero wala namang imposible, ano? Lahat posible po yan, especially kung paghihirapan mo yung bagay na yun para makuha mo siya.
Hindi naman natin sinabi na kayang-kaya ng gilas. Wala pong ganun. Ang sa atin lang siguro is, andyan na po yan eh. Hindi pwedeng hindi mo sila harapin. So maganda na lang siguro na alam naman natin na ginagawa po nila or gagawin ng Gilas Pilipinas kahit medyo maiksi yung oras ng preparation. Base sa pahayag ni MVP, excited na siya na makitang harapin ng Gilas ang lahat ng makakabakbakan nila sa OQT para malaman kung makakapasok ba talaga ang Pilipinas sa Olympics na gaganapin sa Paris ngayong July hanggang August. Sa interview pa rin ng media kay MVP, umaasa umano siya na makakapasok ang Pilipinas sa nasabing kompetisyon kasama ang iba pang binitiwang pahayag. Ano nga ba ang kabuuan ng kanyang pasabog? Tutukan po natin si SBP Chairman Emeritus Manny V. Pangilinan sa report ng SBP. Sana makapasok sila sa Olympics. Hindi dapat mawala sa atin ang pangarap na yon. Diyos ko, yung mga players natin, gusto nilang maglaro para sa bansa. At talagang na-miss sila ng fans. Dapat magkaroon tayo ng maraming laro dito. Tindi ng paghahangad ni MVP na makita ang Gilas sa Olympics, di ba? Lahat naman tayo actually ganun, di ba? Gusto natin makita sila talaga sa competition po na yon. Katuparan na yun ang pangarap natin bilang isang basketball country, yung makapasok po tayo sa Olympics. At maswerte na rin tayo kasi andyan sila MVP na patuloy ang suportang ibinibigay sa Gilas Pilipinas. Doon sa mga players, lahat din sila dedicated na maglaro para sa bansa. So meaning, yung panalo na lang ang kulang para makausad tayo sa Olympics, di ba? Yung panalo sa OQT at kung paano nila gagawin yon, kung paano gagawin ng Gilas yon, sila lang nakakaalam niyan. Si coach team ko nang gagawa ng plano diyan at ang mga players ang mag-execute niyan sa court. Hopefully, magandang maging resulta ng kampanya natin sa OQT versus Latvia at Georgia. Anyway, bago tayo tuluyang magpaalam, shoutout po natin mula dito sa Concepcion, Tarlac. Wala po siyang pangalan. Shoutout po sa iyo, sir. Shoutout din po natin si Godi Bianson. Pa-shoutout daw, idol. So, shoutout po sa iyo. Si Ikiam, shoutout sa iyo, kaibigan. Si Edgar Ines, maraming salamat. Shoutout din po kay Arep 293 mula sa Duarte family from Quezon City. Shoutout din po kay Johnny 655 Bautista. Maraming salamat sa malimit na pagdaan. Kay Kanyete Marwin, shoutout po mula sa Caloocan, sabi niya. Kay Sir Joselito Honrado, maraming salamat po sir mula sa Abu Dhabi. Shoutout din po kay Alfred Tenorio mula po sa Tuwi, Batangas. Alfred Tenorio, hello, maraming salamat. Shoutout din po kay Libra mula sa Abu Dhabi, UAE. Salamat po sir. Shoutout din po kay Jay Kamaya ng Angela City, Pampanga. Shoutout din po kay Ronald Verbosidad. Shoutout din po kay Christian Haro. Maraming salamat. Kay Sir Arnold B. Maraming salamat, Lodi. Shoutout din po kay Alex Pasikulan mula dito sa Kataging San Mariano, Isabela. PJ Salimbot. Maraming salamat mula sa Bacolod, Negros Occidental. RHB mula sa Pasig City. Shoutout po sa inyo, sir. Kay Let Reyes. Maraming salamat. Maraming salamat sa malimit na pagdaan. Kay Edmar Kiatson, maraming salamat sir. And of course, huwag din natin kalimutan si Kipler B. Shoutout din po sa inyo sir, maraming salamat. Shoutout din po kay Sione Santonia mula sa El Nido, Palawan. Shoutout din po kay Arnold Romero mula po dito sa Rome, Italy. Sabi niya kay Arnold, Brent, Tristan, Father and Sons, your avid fans, playoffs, thank you and God bless. So shoutout po sa inyo, Arnold Romero. Shoutout din po natin sa Sir Rodante Salvador. Sir, maraming salamat sa malimit na pagdaan. Huwag din natin kalimutan si Pinoy Fab. Maraming salamat mula sa Nisa, France. Shoutout din po kay Ian Doidoy ng Marikina City sa TCCM Toda. Maraming salamat. Hello po sa inyo. Kay Gian Ray, maraming salamat mula sa Riyadh, Saudi Arabia. Salamat din po kay Kyle Paraiso at salamat din po kay Carlo Alarcon. Maraming salamat sa malimit na pagdaan. Shoutout din po kay Susano Bisaya dito sa Pasig City. Shoutout din po kay Authorized Distributor. Maraming salamat po sa pagdaan. Shoutout din po kay Herculano Basanyas. Sir, maraming salamat. Kay Wilson Mansueto, Bacoor, Cavite. Hello sir, maraming salamat po sa pagdaan. Kay Ryan Julius Parcon, maraming salamat mula sa Riyadh, KSA. So guys, maraming salamat.